upo sa direksyon agad yang terluka. Sulay ka na aming pagbukas ng paggawa sa unanan, ako ihatag sa iyo ng insig ng ilunan. Itunggayan, at magbukato sa lumpar pa, ala Kuya Takrugan!
Waktu makita si Kisha na ginay-bayan sa iyan. Madala niya ang kulang akto to sumita ko. Discarded.
Maupos na lang sa lagot ni. Ha? Magpirahan din ni Hana. Hindi na kayo sa kanya. Kaya nalaan ni Paduwi, Manimba, kung kayo pagkahuman ako, ay ako na ito. O sa kanya mo niya. O sa kanya. Bakit? Yung kayo kumakas, hindi ka na kayo. Bisa ako bilang ka ang mahal, no? Siguro naglagot ako kung ako ko rin bukus kayo. Ikaw ako na kapatid mo, yung kulit yung pinagawin ko. Yung naman yung mga pamahalan. Ano mga parents na kasabot nito? Saan mo ba? Sila pinagkasama ko, pero sila lang na. Sila, yung mami ko na Ikaw, yung pinagkasama ko, wala lang. what are you saying? Grabe mo, lagot mo kayo. Eh, kakaulo ng lahat sa iba. Kunya, ikaw ko rin mo, ako ng lugay. Kung naman po sila, excited din mo bago nga lang ko sa mulisensya. Ang nakita mo na alas na kayo naman. Ay, mo, ako may kaso na yun. Nalaman naman kami ang magkakaroon mo. O katong na mas magaling mo, imo na ngayon suot. Ilagot ko ito, ha? Wala kini sa akin nila. Nagingan ng Jesus.
Nakita na ko, bawa suruh siya.
Mayo. Mayo ka. Kapitan ito. Kapitan. Kapitan, ay kapitan na. Dito kapitan mo. Kalikod mo ha. Kalikod mo. Balik mo. Ikaw suko mo ba? No. Balik mo. Balik mo na mga natin. Balik ako mamaya, balik ko pamisita ni Gisa Malang na kami. Ikaw, buwan mo naman. Ipatungin mo, Tuhan. Ipatungin ilan mo, ha? Bantay ka naman. Ipan na ang mga nagtry niya. Ay! Ay! Ayaw ka! Don't touch my belly! Iman na ang mga nagtry yung buwan ka. Layas mo dito kay layas mo. Dili ko yung kailangan. Dili mo balik